Ayan ka 90s. Ayan o. Ipis na yung pinapakain ko sa kanya ka 90s. Ayan o. Times 2 yung laki ng ipis niya sa kanya ka 90s ah. Ayan. Lapit na kasi mag 1 month ka 90s. Ilang days na lang. Mag 1 month na yan. Ano? Sobrang laki ng ipis ka 90s. Ayan o. Tigrihan ka 90s. Purely breed Jinsan lines. Yan. Ano? Sobrang laki ng ipis. Yan. Turkish cockroach nga pala yan ka 90s. Alaga din natin yung mga ipis na yan. Para makapag-molt na yan ka 90s. Haba na yung galamay. Tigrihang itim ka 90s. Nandito yung isa. Maliit pa yun. Kapatid. 90s. Sana pag molt niya ka 90s na. Small size na siya. Sa mga local G. Or pag 2 months to ka 90s, pwede ito gilaban. Makapal pa naman yung galamay ka 90s. Igrihan kasi ka 90s. Ano. O yun lang ka 90s. Update ko lang kayo ka 90s ah. Shout out nga pala dyan sa mga solid ka 90s natin dyan. Sa mga kumuha ng red venom load. Shout out. Yan. Hindi na kasi siya nabubusog ka 90s ng nung mga fruit fly lang. Yun na yung malaki. Yun lang ka 90s. God bless.